Ano ba ang linggo? Linggo is day of rest. Hindi sabat ang linggo. Maraming nag-aakala ang linggo ay sabat. Ang sabat ay sabado. Di ba? So, yan po ang ating topic ngayong uh, hapong ito. Ang title ng ating uh, message na ipinagpapatuloy natin sa Matthew 12 ay ang tunay na araw ng pamamahinga. Ang tunay na araw ng pamamahinga. Ano ba kayo? Pakiramdam nyo ba nakakapagpahinga kayo ngayon? Huwag kayo masyadong mamahinga. Baka makatulog kayo dyan, ha? Mamamahinga uh, tayo, pero wag too much. Baka sobrang pahinga na yan. Kaya kung dala nyo po ang inyong mga Biblia at sana dala ninyo, buksan nyo sa Mateo 12 at uh, tinutuloy natin. Alam nyo ba, halos two years na tayo dito sa Matthew. At nasa Matthew 12 tayo. At ngayong araw na ito, i-cover natin ang Matthew 8, 1-8, ang tunay na araw ng pamamahinga. At babasahin natin mula sa verse 1 hanggang verse 8. Isang araw ng pamamahinga na parangseso si sa triguhan, nagugutom ang kanyang mga alagad noon, kaya sila'y kumuha ng mga butil ng trigo at kumain niyon. Nang makita ito ng mga pariseyo, sinabi nila sa kanya, Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Mahikpit iyang ipinagbabawal sa kautusan sa araw ng pamamahinga. Sumagot si Yesus, Hindi malinyo na nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos, kumain ng tinapay na handog at pinakain din niya ang kanyang mga kasama." labag sa kautusan ng ginawa nila sapagkat ang mga pari lamang ang may kalapatang kumain niyon. Hindi niyo ba nabasa sa kautusan na tuwing araw ng pamamahinga, ang mga pari ay may ginagawa sa templo na bawal gawin sa araw na iyon? Gayun may hindi sila nagkakasala. Sinasabi ko sa inyo, may isang naririto na higit na dakila kaysa templo. Kung nauunawaan lamang ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito, habag ang nais ko at hindi ang inyong handog. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala. Ang anak ng tao ay siyang Panginoon ng araw ng pamamahinga. Pwede po ba manalangin muli tayo? Panginoon, salamat po at uh, kayo ang Diyos ng lahat ng bagay. At ngayon, pag-aaralan namin ang tunay na kahulugan ng pag sinabi mong dapat kami, Panginoon, ay nagtatrabaho, ngunit meron ni kaming araw ng pamamahinga at pagsamba sa iyo. Ito ay nalansin ng kalaban na bigyan ako un noon ng maling kahulugan, kaya nagpapasalamat kami na sa aming pag-aaral ng Biblia, lahat ng ito ay aming nanilinawan. At inyong naibibigay ang tunay na puso at diwa ng mga sinasaad sa Biblia. Buksan mo ang aming puso, suriin namin sapagkat kailangan-kailangan namin bawat isa sa amin na lumago, maituwid at salamat na lamang ikaw ang Diyos na matiagang nagtutuwid sa aming lahat. Kaya sana buksan na namin ang na aming isipan, wag naming hayaang gumala ang aming pag-iisip sapagkat karamihan sa amin, isang beses lang sa isang linggo namin napapakinggan ang uh, mga katuruan, sana Panginoon ay bigyan na namin ito ng importansya. Tuluan mo kaming makinig, makaunawa at makasunod upang ikaw ay aming mapalwalatian sa pangalan ni Yesus. Amen. So ito po ay yung uh, tinatawag natin na Sabbath Day. ano? Ito yung ritual na kasama sa tinatawag na Ten Commandments. Ito yung ikaapat na utos na uh, ipinapagawa sa sampung utos. Ngunit ito lamang ang utos sa sampung utos na sinasabi mong hindi siya moral. Ito ay ceremonial. So lahat ng utos sa Bib sa Ten Commandments, masasabi mong meron siyang inherit right or good. Huwag kang papatay, pagkatama, huwag kang pumatay. Huwag kang makangalunya, sapagkat tama lang. Pero ito lamang ang utos na sinasabi mong pag hindi mo ginawa, hindi siya evil. Siya ay ceremonial. Ngunit ito ang sentro ng relihiyon ng mga Pariseo at nung tinatawag natin na Judaism. Dito umiikot ang kanilang ang lakas ng kanilang pananampalataya. Kaya po ito ay napaka-interesting. Para sa ating mga Pilipino sapagkat maraming ang uh, marami sa atin dito, kundi lahat, nanggaling galing sa relihiyon na ganoon, na umiikot sa ritual, sa mga activity at hindi sa puso. In fact, mara kanina sa elevator, meron na nakabiruan. Sabi ko, tagapagsanghan ako eh. Ah, sabi niya, dyan, dyan kami, may ginagawa kaming ritual dati diyan. Umiikot kami dyan sa mga simbahan niya. Sabi ko, dati yun ha. Oh, dati yun, sabi niya. Dating buhay, pastor, sabi niya pa sa akin. So, marami tayong mga activity dati na yung ating pagiging makajos ay nakasalalay sa ritual. Hindi po ba? Hello? Ba't kayo tahimik? Ako lang yata ah. Oh, di ba lagi kong binibiro sa inyo? Meron akong mga kilala. napaka devoto Hindi yung eleksyon ah. Devoto, devoted. Naglalakad ng paluhod tuwing, alam ano mo araw yun? Oh, kita nyo. Anong <laughs> araw? Miyerkules. Naglalakad ng paluhod papunta sa altar. Dumudugo na ang tuhod sapagkat merong jolens do sa nilalakaran ng tuhod. Barbed wire, hindi naman. Pero ito yung mga seremonya na ang dito sa mga Hudyo, naging lansi ng kalaban. Ang akala nila sila'y napakalapit sa Diyos sa dami ng ginagawa nilang ritual. Pero alam mo, si Satanas, napakatuso niyan. Di ba, lagi ko sinasabi sa inyo. Hindi niya sasabihin na, Hoy, sumamba ka sa diablo. O, Hoy, huwag kang sumamba sa Diyos. Ang sinasabi niya, sumamba ka sa Diyos sa maling paraan upang ang katuroon ng Diyos ay iyong hindi matagpuan. Pero iniisip mo, ikaw ay malapit sa Kanya. Marami sa atin na ah, sa dating buhay, ang dami nating ginagawang mga ritual, ngunit sabi natin, hindi pala ganoon. Ngayon ko lamang natunghayan ang tunay na pakikitungo sa Diyos at ito pala ay simple lang. Simple lang. Pakikinggan ko lamang ang kanyang salita at ito'y aking susunurin. At hindi pinapahirot ng Panginoon ang pagsamba sa kanya. Ito'y malinaw at madali kung ako ay willing o uh, ako ay aamin na ako'y makasalanan at kailangan ko ng tagapagligtas, ay eh, ang tagapagligtas na yan ay hindi mahirap pagsilbihan at madali siyang maunawaan. Ngunit itong mga Hudyo dito sa ating binasa ay punong-puno ng pagpapahirap na mga ritual na gawang tao lamang gawa ng mga pinuno ng relihiyon na yun na nagpapahirap at nagpapabigat sa pagsamba ng mga tao at imbis na mapalapit ang mga tao sa Diyos na inaakala nila sila ay napapalayo. Bibigyan ko po kayo ng ilang halimbawa nung tinatawag nila ng mga religious practice, yung mga ritual na idinagdag nitong mga pariseyo at ng mga guro ng Judaism, nako, naka ibig sabihin Okay ba yung sound effect? Ayan, nag aagree ang kalangitan sa atin. Sana. <laughs> ano? Ito yung mga ritual na idinag, di ba, nung huling sermon ko sa inyo, ano sabi ko, dinag, yung Ten Commandments, ginawa nilang 639. Bawat letra ng Ten Commandments, nilagyan nila ng batas na wala naman sa Biblia. At sinabi nila, pag ito'y sinunod mo, mapapalapit ka sa Diyos. Kaya imbis na ang mga tao ay ma naunawa ng simpleng mensahe ng Diyos na ang lahat ay makasalanan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, kailangan ng tagapaglikas, tumawag ka sa akin at ikaw'y aking ililikas. Imbis na ganun kasimple, sinabi, gawin mong lahat ito, para mapalapit ka sa Diyos, na isang kasino ngalingan at isang gawa-gawa lamang. Ito po yung uh, mga batas na idinagdag nila doon sa tinatawag na Talmud, ano? Ito yung kanilang uh, Jewish tradition. Meron pong 24 na chapter doon sa Sabbath lamang. Ano, mag-focus langiyon doon sa Sabbath. Sa pagsasabi siguro sabihin natin sa pagsimba. Pag Sabbath, hindi ka pwedeng magtrabaho. Bawal ang magtrabaho, pero ito, ginawa nila ng sistemang napaka-pino, uh, pinong-pino at napaka-detalyado. Ano? So, sabi nila, pag sabath, hindi ka dapat nagtatrabaho at hindi ka rin pwedeng magbiyahe ng hihigit sa 3,000 pulgada o mga 1,000 metro. So, pag sabath, ikaw e eh, taga Las Piñas, hindi ka pwedeng pumunta sa CCF. Kasi hindi ka pwede maglakbay na gano'ng kalayo. Pero, pag naglagay ka, kasi ang sabat, sabado, di ba? So, pag sisimba ka sa CCF, let's say, kunyari, ng sabado, hindi ka pwede makapunta. Pero lang, kung biyernes, bago magsabado, maglalagay ka ng pagkain sa may SM. Malapit-lapit. Kasi, mula sa bahay mo, 3000 feet naglagay ka ng pagkain maituturing mo na yung nilagyan mo ng pagkain extension ng bahay mo so pwede ka uli magbiyahe pa ng another 3000 feet ganun po sila kadetalyado ano hindi ka pwedeng magbuhat ng kahit anong bagay na bibigat sa isang dahon isang dahon kaya ang kanilang uh, uh, regulasyon ang mga babae sa araw ng Sabat, pag sumimba ka, hindi ka pwedeng magsuot ng jewelry. Pwede lang kung isusuot mo ng jewelry kasi bigat ng dahon o kaya ang jewelry mo, yung dahon na mismo, pwede. Dikit mo dito. Isang dahon lang, isa, isa lang. Ito po nakasulat, detalyado sa 24 chapters about the Sabbath. Hindi ka pwedeng kumain ng kahit ano na mas malaki pa sa isang duhat. Pag kumain ka ng mansanas, yon ay isang violation ng sabat kasi masyadong malaki. Ngayon, pag sumubo ka ng isang olive o isang kasing laki ng olive, kagaya ng duhat, sinubo mo. Isa lang ang pwede mong kainin. At bulok pala yung nakain mo. Iniluwa mo. Hindi ka na pwedeng kumain ng pangalawa. You violate the Sabbath kasi natikman mo na yung isa. Ito po nakasulat. Ano? Hindi ka pwedeng kumuha ng isang bagay, ibinato mo sa, binato sa, dapat saluhin mo siya nung kamay din na yun. Pag sinalo mo siya nung isang kamay mo pa, yun ay violation ng sabat. Ano? Yung mga sastre, hindi pwede magdala ng karayom sapagkat baka sila'y matukso na pag may napuno, ito'y kanilang tahiin. At ito'y bayulasyon ng araw ng sabat na hindi dapat magtrabaho. Hindi pwedeng magsindi ng apoy. Sapagkat pag nagsindi ka ng apoy, ito ay ma maituturing na pagtatrabaho. Kaya yung po mga hudyo ngayon sa Israel, ito totoo. Pag araw ng sabat, meron silang automatic timer. Ano kasi, pag nakalimutan nila na i-on yung ilaw at naging sabat, kailangan sila ay magdamag na walang ilaw sapagkat hindi na nila pwedeng buksan yung ilaw. Kaya ginagawa nila, nilalagyan nilang automatic timer. Ibig sabihin, pagpasok ng alas 6, magbubukas na yung ilaw. Kasi pag nakalimutan nila, sila ay, uh, ma sila ay, ano, magkaka, sa dilim sila sa buong gabi. Hindi pwedeng maligo ang kahit sino sa araw ng Sabbath sapagkat baka tumalisik yung tubig sa sahig at pag natalasikan ng tubig ang sahig, ito ay maikukonsidera na paghuhugas ng sahig na yon at ito ay violasyon ng sabath na wala dapat nagtatrabaho. Hindi pwedeng tumingin sa salamin ang isang babae sapagkat baka makita niya meron siyang puting buhok at ito'y kanyang bunutin at ito'y violasyon ng sabath. Hindi mo pwedeng iurong ang isang silya sapagkat pag kinalatkad mo yung silyak, baka magkaroon ng guhit. At ito ay para do pag-aararo na bayulasyon ng sabat. Ito ang pinaka sa lahat. Hindi mo pwedeng isuot ang iyong pustiso sa araw ng sabat sapagkat ang ating pustiso, kalimitan, mas mabigat pa sa bigat ng isang dahon. Nakuha nyo? Napakarami po. 24 chapters. Pero pag yan, nagawa mong lahat, pwede mong isipin o pwede mong ituring na ako yung napakabanal. Nakikita mo ba wala akong pustiso <laughs> sa araw ng Sabat? At dito sa ating binasa, binabanatan ng mga pariseyo ang mga alagad ni Kristo sapagat sila'y napadaan sa palayan at humatak, gutom na gutom na sila, at humatak ng, ng palay o ng grain o ng bigas at kanilang, alam mo yun, yung bigas, di ba, pag ginano mo para is-isan, alisin yung ipa, sinubo at itinapon yung ipa at meron na sila agad tatlong violation ng sabat at sabi ng mga pariseyo doon sa ating binasa, hala, tingnan mo ang iyong mga alagad. Kanilang nilalabag ang ordinansya ng sabat. Ngayon, sabi ko, parang mahirap uh, mahirap isermon itong mensahe na to. Kasi sabi ko, parang baka mahirap makarelate yung mga tao. Pero naisip ko ko na, ba, alam mo, hindi eh. Sapagkat marami nga sa atin ng galing sa relihiyon Kasi ang mga Pilipino, relihiyoso hindi po ba? Ang mga Pilipino, relihiyoso eh. Yung meron nga po akong mga kababayan na mga sinasabi, alam mo, Brother EJ, sarado katoliko kami, sagrado katoliko kami. Yung mga anak namin, paglabas, gumaganon eh. <laughs> Ganon kami ka sagrado. Pero sabi ko, kailangan kailangan nating marinig to sapagat ito ay mga pangungusap ni Jesus patungkol sa mga religious rituals. At para sila sabi niya sa atin, hugutin niyo sa puso niyo yung pagsamba niyo sa akin. At alam nyo ito, hindi lamang. Sabihin natin kasi yung mga Jew, ganun, yung mga Catholic, ganun. Alam nyo, kahit sa atin ngayon, minsan nagiging religion na lamang ang pagsisimba. Nagiging ritual. Ako ay D-group member. Ako ay CCF member. Pero naanjan nga ba yung puso ng pagsamba? Yan po ang tinutukoy dito. Pero masasabi mo that man is religious. Ang tao sa kasaysayan ng mundo ay religyoso. Tingnan mo ang uh, tinatawag na anthropology of man. Ang tao, kahit anong lahi, kahit anong kultura, kahit anong oras, may sinasamba. Kahit yung sinasabi mo, yung mga caveman, sumasamba sa buwan. Bakit? Sapagkat God created man out of His own image. Ano? nung ginawa ka ng Diyos, ang tao lamang ang sa lahat ng nilikha na meron tinatawag na may wiring, na meron Diyos. Nasusundan niyo po ba ako? Kaya ito sinamantala ni Satanas. Ano? Kasi talagang tayo, uh, meron tendency na maging religious. Pero God does not want your religion, your tradition. He wants your heart. Ano? So ang tao, kahit anong uh, panahon, kahit anong kultura, kahit sabi mo sa simula, mali ang sinasamba, buwan, puno, lahat ng tao sumasamba. Walang nilikhang ganyan. Nakakita ka na ba ng unggoy na sumasamba? Wala, di ba? Pero nakakita ka ng tao na mukhang unggoy na sumasamba, di ba? Biro <laughs> lang po. Pero walang unggoy na sumasamba. Walang hayop na sumasamba. Only man out of all the creatures. Because God has made us like Him. Pero ang ginawa ni Satanas, nilansin niya. Ang mga Hudyo ay champion sa pagiging religious. Kaya ang tingin nila, sila, sila lang yung anak ng Diyos. In fact, sobrang um, tindi ng pagiging religyoso ng mga Hudyo na kung saan ginagalawan ni Jesus nung siya na andito. Kaya itong tinatawag natin na Sabat, ano? the Sabaton, Sabbath which is supposed, ang ibig sabihin niyan, ceasing in rest and inactivity, pamamahinga. Ang disenyo ng Panginoon diyan, para sa kanyang awa at pagmamahal, kahit nakakapagpahinga at nakakapagpasalamat sa kanya. Pero ang ginawa ng mga Hudyo, ginawang ritual na nagpabigat pa. Na pag hindi mo nagawa, isipin mo kung na-aksidente mo na isot yung pustiso mo, nagkasala ka na pala noon. Pinabigat pa nila. There were thousands, thousands of man-made laws that were not designed by God but of man. At yung pagiging religious patungkol sa Sabbath ng mga Hudyo ay naging isang delikado na para sa kanila. Meron pong pangyayari na sobra na yung kanilang maling pagkakaunawa sa Sabbath na may isang insidente noong unang panahon na kung saan ang mga Hudyo ay inatake ng uh, isang general na Grego na si Antiochus Epiphanes. Meron po akong picture. Ayan. Inatake sila at itong Greek army na pinamumunuan ni Antiochus Epiphanes, nabalitaan niya na ito pala mga Hudyo, napakarelihiyoso, na pag Sabbath, hindi sila lalaban. Hindi sila bubuhat ng sibat o ng espada kasi sabat eh. So sabi nitong si Antiochus Epiphanes, alam ko na, tira, atakihin natin sila pag sabat. Because hindi sila pwede lumaban because it's a violation of the sabat. No? So ito po ay mga tunay na pangyayari. Kaya ang nangyari, umatake sila at ang tawag doon, the battle on the Sabbath, at itong Jewish historian, at ang nagsusulat nito ay isang secular na historian, si Josephus, when the army attack, ano, ang sabi nila, huwag tayong lumaban, ni huwag tayong pumulot ng bato upang sila'y batuhin, o lumakad man lang upang tumakas, pero tayo ay mamatay, sa ating pagkabanal at ang lupa at ang langit ang magiging testigo na tayo ay mga banal sa ating pagkamatay. Wow! Maling-mali, ano? Maling-mali. At tayo ay napapangiwi dyan, ngunit alam nyo, palagay ko si Satanas, nagawa yan sa mga panahong ito na napakaraming tao na napakamali ng pagkakaunawa kung paano mapalapit sa Diyos at maraming mga false teachers, faith healers na sinasamantala yan na yung kanila mga proklamasyon na pag ginawa nyo to mapapalapit kayo sa mga sa Diyos ay maling-mali at minsan nakamamatay. May kilala po ako na sinabi, para maipakita mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, itigil mo ang pag-inom ng gamot. Meron po ako, kaibigan ko yan, na, naandyan po sa Asian Hospital. Sabi niya, may pumunta dito pastor. At ang sabi, I believe! Ha? At sabi, e, eh, kung talagang naniniwala ka, itigil mo ang pagpapakimoterapi para maipamalas mo na naniniwala ka talaga sa Diyos. Eh gusto ko pumuntahan yung pastor na dumalaw sa kanya eh. Gusto ko ilaglag doon sa 10th ng Asian Hospital. Tingnan ko nga lumipad ka. Sige, tingnan ko yung pananampalataya mo. Eh nagalit po ako, pasensya na kayo. Sapagkat nasasakta na yung, yung aking ka-Bible study na yun. Meron din isang nangyari, kung saan, ang mga Hudyo, ganun din, ano, umatake ang isang Roman general na si Pompey at ang ginawa nila, ang mga Roman soldiers kasi, ang ginagawa niya para atakihin ang isang bayan, gumagawa sila ng parang mound, parang umang nila para nakasungaw sila dun sa, sa taas ng city tapos lalagyan nila ng katapot. No? Eh, sabi nila, hindi natin magawa yung mound o yung lupa na maglalagay sa ating mga kanyon pero kung gagawin natin yung lupa, pag sabat, hindi nila tayo aatakihin at papanain. At nagawa nila yung pag sabat at natalo ang mga Hudyo at pinaslang ang libo-libong mga Hudyo dahil lamang sa samanaling paniniwala sa sabat. Ngayon, bakit ko ibinigay sa inyong lahat yan? Ito po yung background ng ating binasang mga talata dito sa Matthew 12. Napakatindi na ng panlalansi ng mga pariseyo na kung saan ang ginamit pa ay ang salita ng Diyos at ginawang maling katuruan. At lalo ko iniisip, sabi ko, hindi, hindi ano to, hindi isang pag-aaral na baka hindi pansanin ng aking mga kapatid. Palagay ko very relevant today. Mag-iingat po tayo, mga kapatid. Ano? Kasi marami ngayon, ang tingin ko, maraming false teachers. At ang nakalulungkot, nakikita ko yan sa TV. May narinig pa ako eh, sabi niya, pag nagpadala ka, ano, uh, tinex mo sa amin yung, e yung address mo at ipinadala namin sa itong envelope at saka itong birding panyo. Gagaling ka at yung ibinigay mong 1,000 pesos ay madodoble. May mga ganun po. Because of your seed faith. Tawag nila, seed faith. So, dito nililinaw ni Lord na pag may sinabi ako sa Bible, ti pag-aaralan yung mabuti yung kahulugan. Hindi lamang yung superficial na nabasa mo. Kaya po tayo, talagang pinaghihirapan natin yung mga pastor na isinasalang natin dito sa pulpito na to. Tin pag, pag nag, preach dito, tinitingnan namin yung isa't isa. Yan ba talaga ang ibig sabihin yan? Pastor EJ, Pastor George, Pastor Rico. Sapagkat ang bawat talata sa Bible, there is one meaning. Kaya binibigyan natin ng historical background, konteksto, background, ano? at saka yung meaning. Alam nyo kami mga pastor na nagpipili sa inyo dito, hindi kami nag-uusap. Hindi kami nag... Minsan nag-uusap kami, pero hindi ko tinatanong, ano ba yung isinermon mo last week? O anong isa mo? Basta alam namin, pag ipinreach mo yung verse 1 to 8, pag pinilitch ko yung 9 to 15, dapat magtugma. Ibig sabihin, yung hermeneutics or the science of interpretation is consistent. Pag, nag, pag hindi kami nagtugma at napansin nyo, teka muna, iba ang interpretasyon nyo. Nakuha nyo po ba? Pero sa loob ng dalawang taon dito sa Mateo, siguro nag-uusap nag kami mga 10% lang. Why? Because there's one meaning. At yon ang dapat mong hanapin. Nandiyan pa po ba tayo? Tingnan mo yung katabi mo kung gising pa. Gising pa ba? Sundutin mo. Tingnan mo mabuti, minsan nakamulat yan, tulog yan. Tingnan mo Maniwala ka sa akin. Kung gusto mo subukan mo, isang taang piso na hulog. <laughs> magigising yan. Kahit tulog yan, magigising yan. Ayan. Ayan. gising po lahat. So, bakit nila ginagawa to? This is an effort to manipulate God. Bakit ginagawa ng mga pariseyo at bakit naman napakadaling maniwala ng mga tao sa mga katulong ito na alam naman nila, eh, minsan eh, kahunghangan. It's an effort to manipulate God. You see, mas madali po na gumawa ng katakot-takot na ritual kesa magsisi. Sabi mo sa akin, Jay, may ginagawa kang kasalanan? Anong gusto mo? Magsisi o magsimba ka three times a week? yung gusto magpatuloy sa kasalanan, sisimba na lang ako three times a week. Magta-tights pa ako eh. So, anong nangyayari, imbis na simple, sabi ni Lord eh, di ba? Simple lang naman ang salvation eh. Admit you're sinner, tanggapin mo ikay makasalanan, kabayaran ng kasalanan ay kamatay, si Jesus bumaba para pag naniwala ka sa Kanya, ang kabayaran ng kasalanan mo ay babayaran niya. Pero Panginoon mo na siya. Ganun lang kasimple. Ngunit anong nangyari, pinapaltan. Kaya, It's an effort to manipulate God. At napakaraming tao na pag sinabi nung false teacher, eto gawin mo to, patatawarin ka na ni Lord. Ah, okay yan. Hindi ko kailangan magsisi. Hindi na, okay na bawas-bawasan mo na lang ng konti. Okay. Saka gawin mo na lang sa gabi. Kang papahuli. Yun lang, ano. Masama lang yan pag nahuli ka, pare. Okay ba? <laughs> May mga ganun. Pero pag sinabi mo, hindi. Wala yung religion mo. Kahit magbigay ka ng ikapu at hindi ka nagsisi, wala kay Lord diyan, Aayon niya nun. Hello? Pero maraming nagbebenta ng katuruan sa mga taong gustong bumili ng pagiging makajos sa murang halaga ng ritual. Huwag kang papabiktima diyan at huwag kang papalin lang. sapagkat maraming nagbebenta at maraming bumibili. At yan ang konteksto. Kaya tingnan niyo po sa first verse. Isang araw ng pamamahinga, sabat, naparaan si Jesus sa triguhan, nagugutom ang kanyang mga alagad noon kaya't sila'y kumuha ng mga butil ng trigo at kumain niyon. Ito pong batas na to ay isang ordinansya na binigay ng Panginoon doon sa kulturang iyon kasi maraming mahirap, maraming pulubi. Kaya sabi, kung mayaman ka, meron kang anihan, payaan mo na pag ang mahirap, at itong mga disipulo, mga homeless sila, Jesus homeless yan. Umiikot sila eh. So sabi sa Deuteronomy, oh, kapag kayo'y pumasok sa ubasan ng inyong kapwa, maaari kayong kumain ng bunga niyon hanggang gusto ninyo. Huwag lamang kayong mag-uwi. So ito'y batas ng mga Israelita para masyera ng mayaman ang mga mahihirap. Kung mapadaan naman kayo sa triguhan ng inyong kapwa, maaari kayong pumitas ng mga uhay o grain sa pamamagitan ng mga kamay. Ngunit huwag kayong gagamit ng karit. Pag napadaan ka, mahirap ka, napadaan ka sa ari-arian ng ano, pwede kang kumain. Huwag ka lang mag-uwi. No take-home, parang ano eh. Parang buffet, di ba? Eat all you can, pero hindi ka pwede mag-take-home. Huwag ka namang gahaman. Nakakalibre ka na nga, nag-uwi ka pa, sobra ka naman. At huwag kang gagamit ng karit. Kasi pagkarit, eh, ka, di ba? Yung kaya mo lang habang dumadaan ka lang. So there is such a law, parang uh, cultural sharing. Ang bawal ay yung mag-harvest pag Sabbath day during the Old Testament. Kasi itong Sabbath hindi na applicable today. It is the only part of the Ten Commandment na hindi na inulit sa New Testament. Ngayon ba pwede nang pumatay? sumagot kayo, dapat alam niyo, pambira naman kayo. <laughs> Pwede na bang pumatay ngayon? Hindi pa rin, di ba? Pwede na ba mga lunya? Sumagot ka ng tama, katabi mo yung asawa mo, gusto mong mapatay. <laughs> o, lahat yon, lahat ng mga command na yan, ay applicable pa. Pero, yung Sabbath observance is not anymore applicable kasi ito is ceremonial lamang. Iba na ang application ngayon ng Sabbath. Ano? So, pero nung, nung mga panahon na yon, sabi sa Exodo 34, anim na araw kayong magtatrabaho, ngunit sa ikapitong araw, Sabado or Sabbath, kayo'y magpapahinga maging ito'y may panahon ng pagbubungkal ng lupa o ng pag-aalin. So that was God's way of molding His people. Pero, nung dumaan ang mga disipulo ni Jesus doon sa anihan at kumuha na legal at ginanon yung bigas o yung grain, yun daw harvest na, harvesting na daw yun, sabi ng mga pariseyo. Kasi itong background, dahil ang katuro ni Jesus ay laging ibinubunyag ang kamalian ng mga religyosong pariseyo, binabantayan na sila. Ang tanong mo, napadaan sila sa bukid. Ba't naandun yung mga pariseyo? Sinusundan na po sila. Parang tin na, bantayan mo yan, magkakamali, magkakamali yan. tingnan mo. Sapagkat si Jesus ay binubunyag na yung kanilang kamalian ng pagtuturo. Di ba sabi natin yung 10 chapters ng Matthew, dito inilantad ni Jesus kung sino ang Mesaya at ang mga tunay na katuruan at na-offend na yung mga Pharisee. At yung sabi natin, yung chapter 11, pagpasok ng chapter 11, ito na yung mga reaksyon. Tatandaan nyo? At yung reaksyon ni John the Baptist, di ba parang nagduda siya, pero natuwid uli siya. Pero yung reaksyon ng Pariseo ay unbelief, kawalan ng pananampalataya. At kanila nang ginagawa ng issue itong mga taong ito. Kaya sabi nila, aha! Huli ka! Huli ka! Kumuha ka at umani ka. At nung kinaskas nyo para tanggalin yung ipa sa bigas, yon ay pagbabayo. At ang pagbabayo ay labag sa araw ng Sabat. At nung itinapon mo, yon ay, anong tawag doon? Yung tinatapon sa winnowing, anong tawag doon? Tinatapon yung ipapapatangay ng hangin. Pinapagpag. Tawag sa amin doon, binabayo eh. Sa pagsanghan. May bayuhan. Tapos, pagsubo mo, sinukat mo ba yan? Kasi laki lang ng duhat. Ganun po yung teknikalidad nila. So, sabi ni Jesus, grabe tong mga to. Ano? So sabi sa verse 2, nang makita ito ng mga pariseo, sinabi nila sa kanya, tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Galit na sila kay Jesus. Ito sasabihin ko sa inyo. Alam mo yung katuroan ng Bible, dalawa lang ang reaction mo eh. Dalawa lang ang reaction mo pag nakita mo yung tunay na kahulugan ng Bible. Ano? Pag nakita mo yung sabi ng Bible, uy, alam mo, magsisi ka. Sabi mo, Lord, unang reaction, Lord, tama po, tama, sa pool, sa pool. Ako po yun. Ako po yung nagkamali. That is the reaction of a believer. At yung reaction na yun, tuloy-tuloy yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag nagpe-preach kami, hindi namin nahanap yung, wow, ang galing ng sermon mo, Pastor EJ. Tsaka alam mo, kahawi ka ni John Lloyd. Hindi namin nahanap yan. <laughs> hindi namin hinahanap yan. <laughs> Tsaka, ano, interesting, ganda ng mga story. Ano yung sermon ko? Hindi ko matandaan eh, pero natandaan ang story mo. Ganda ng mga picture mo. Okay naman yun kung naganda na kayo sa picture. Pero talaga hinahanap natin, Pastor, haba nung sermon, tsaka ang lakas ng boses mo, tsaka nasa harap ako, natalsikan ako nung laway mo. Hinahinaan mo. Pero Pastor, ito lang masasabi ko, sapol. Ang sakit. Bakit? Hindi yung Pastor ang depende sa Pastor. Depende sa salita ng Diyos. At nakorek ako, Pastor. Nakorek ako. Parang nalabas nung Bible yung mga dapat ituwid. Yun ang unang reaksyon. Pangalawang reaksyon, Ayoko kasi magsisi. Mali. Sobra ka. Akala mo kung sino ka. Ayoko baguhin yung tinutuwid, kaya aakusahan kita na legalist. Legalist. Sobra. Mali. May mali ka intensyon. Yun lang ang dalawang reaksyon. Ano? May nagsabi nga sa akin, alam mo, sa 3 o'clock service, kung meron kang hinahawakan kasalanan, dalawa lang ang pwede mo reaksyon eh. Pag uma-attend ka ng 3 o'clock, may nagsabi nito eh. Dahil walang pwede mong gawin. Pag nakikinig ka sa katuroan ng Biblia na ganun katuwid, kagdiretsyo. Magsisi ka at manatili ka nakaupo o huwag ka nang bumalik. Kasi hindi ka pwedeng hindi nagsisisi at manatili. Para kang sinisilaban. Eh yun po ang epekto kasi ng Bible sa atin. It is restorative. It is corrective. At yan ang pagmamahal ng Panginoon. Ngunit, hindi ang mga pariseyo kaya sila'y nagsisimula ng magalit at makikita mo sa tono. At sabi, tingnan mo, mahigpit na ipinagbabawal yan sa araw ng pamahinga Totoo ba yun? Hindi, hindi totoo yun. Ang pinagbabawal sa araw ng pamamahinga ay ang pag-ani. Ngunit, ang pagkain dahil nagugutom ang isang tao ay hindi ipinagbabawal. Sumagot si Jesus. Ayan. Yan ang mga babantayan nyo sa Bible. Yung response ni Jesus. Sapagat malamang yan, magagamot mo din ngayon. This is how Jesus responds. Alam mo, gusto mong mapalapit kay Lord? Kilalanin mo siya. See how He responds. Ano ba yung, paano ba siya sumagot? Kasi malamang, yung sitwasyon mo ngayon, ganun din yung sagot niya. Sumagot si Jesus. Hindi ba ninyo nabasa? Napaka-critical. Haven't you read? Tatandaan mo nung si Jesus ay tinukso ni Satanas? Diyos ka ba? Bakit nagugutom ka? Anong sinagot ni Jesus? It is written. Nakasulat. Kaya ang Bible, yan ang sandata natin. Pag litong-lito ka na, sabi mo, teka, saan ba nakasulat yung kaparehong sitwasyon? At doon ka mag-focus sa katuruan at nasusulat para hindi ka malito. Nandiyan pa kayo? Sulit dapat pa nyo ngayong katabi mo? Okay ba? Okay ba? Hindi, kasi yung mga ganto yung mga critical na katuruan, yung mga tinatakot, defensive, spiritual defensive, Hinehele kami minsan ni Satanas dyan eh. Patutulugin ka para hindi mo marinig. Tulog na. Ano na yung sabi ni Pastor? Hindi ko narinig. Absent ka nung ano, tulog ka. So Jesus always referred to scripture. At ang sabi ni Jesus, hindi mo ba nabasa ang ginawa ni David nang magutom ang kanyang mga kasama? At dito sinasabi niya, na may mga ehemplo sa Bible kung saan ang mga seremonyas ay isinasantabi pag ang pangangailangan ng tao ay mas nakahihigit. Nagugutom ang mga disipulo, hindi sasabihin ni Lord, kahit nagugutom kayo, wala, kayong, wala akong pakialam sa inyo. Sapagat si David ay may ginawa na nagbaliwala ng mga ritual. At ito ay ginagawang ehemplo ni Jesus. Sabi sa Lukas 6.9, sabi ni Jesus sa mga tagapagturo ng kautusan at Pariseo, tataningin ko kayo, alin ba ang naaayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Ang magliktas ng buhay o ang pumatay? Ang sinasabi ni Jesus dito, mas importante, lagi mo nga hanapin yung meaning ng sinasabi sa Biblia, hindi yung seremonyas o yung panglabas na kahulugan. Ito yung nangyari kasi doon sa sinasabi ni Jesus na ginawa ni David sa verse 4. Pumasok siya, sabi ni Jesus. Ito yung nangyari kay David. Ito yung sagot niya sa mga pariseyo na sabi, lumabag kayo sa sabat. Hindi niyo ba alam? Hindi niyo ba alam yung ginawa ni David? Kasi si David, hindi nila pwedeng bang si David ka sa kanila, parang national hero yan eh. So, hindi pwedeng magkamali si David at si Moises. O tatanda, yung hero nyo, si David, alam ginawa niya sa araw ng Sabat? Pumasok siya sa bahay ng Diyos, kumuha ng tinapay na handog na pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kutusan ang ginawa nila sapagat ang mga pari lamang ang may karapatang kumain yun. Tingnan mo si David. Bawal yon, parang sabat, Nakainin ang handog. Pero kinain nila kasi nagugutom sila sapagat si David ay inaatakin ng mga masasamang puwersa at sila yung good guys pero hinayaan iyon ng Diyos. So, ang sinasabi ni Jesus dito, pag ang isang tao na lingkod ng Diyos ay gumagawa ng mabuti o ang isang tao ay nagugutom at nahihirapan na, yung ritual ay baliwala na. Katulad ni David na nagugutom na yung kanyang mga kawal nakikipagdigma sila para sa bayan ng Israel. Kaya yung tinatawag na bawal, na ritual, ay isa ng tabi. Ngayon, bumaba po muna tayo dito sa Pilipinas. Ano ba ibig sabihin nito? Noong isang araw, may, nag, may nakita ako, sabi niya, Pasto, yung bang pagsisimba, eh, pag hindi ako nagsimba, eh, ano ba mangyari sa akin? yung pagsisimba ay eh, napaka-importante. Kung nalimbawa, papunta ka ng simbahan, may na-aksidente, sinugod mo sa ospital, hindi ka lang kapagsimba, nagkasala ka ba? Ano sinasabi, hindi. Sapagkat so, inuna mo yung pangangailangan ng iyong kapwa. Ay eh, yung yung isa ko pang ito talaga na may nagtanong sa akin ngayon, umaattend na doon sa para niya ako. may tatanungin ako sa iyo. Kasi sabi sa akin ng pastor ko, kasi yung asawa niya hindi Christian. Hindi ako napagsimang nung linggo, nagalit sa akin yung pastor. At nagkasala doon, doon ako sumayon. Ba't alam ang ginawa mo linggo? Kasi yung misis ko, win win ko for the Lord. At nung linggo na yun, nagpasama sa akin, nagpatulong, na may gagawin siya. Eh, sabi ko para makita niya naman na pinapahalagahan ko siya, sinamahan ko. Pero one time lang ako umabse. Eh, sabi ng pastor ko, eh, nagsisi daw ako ng mortal sin. Tama ho ba yun? Nasa Bible ba yun? Sabi ko, mali yun. Kasi, win-win mo yung asawa mo, the Lord will understand. Ngayon, kung linggo-linggo ka hindi nagsisimba, eh, iba na yun. Ano? Kasi parang, hindi mo na, ay mo na makinig sa salita ng Diyos. Pero kung pinahalagahan mo muna yung asawa mo na ini-evangelize mo one time, Okay lang yun. So, hindi tayo pwedeng maging rigid sa mga bagay na yan. Ito ang sinasabi ni Jesus. May nagugutom eh. Eh, handog yan. No? Nung isang beses, yung aming security guard napatay. Nagpunta ako sa burol. Nakalagay doon sa taol, may itlog. Sabi ko, ba't may itlog? May sisiw. Ano? May puto mga pagkain doon, hindi ko alam kung bakit may itlog at sisiyo. Paliwalan mo sa akin mamaya. May kahulugan yun eh. Ngayon parang ganun, ano, may pumasok na pulubig, gutom na gutom, mamamatay na, ito yung itlog. Masama ba yun? Ang sinasabi, hindi. Pakain mo yung itlog. Huwag mong pakain yung sisiyo. Baka <laughs> kainin yun. Parang siyang perya, ano? So yung ritual, dito binabanatan ni Jesus yung napakatinding ritual ritualistic ng mga Hudyo. Hindi ba ninyo alam, sabi pa niya, nababasa sa kutusan na tuwing araw ng pamamenga, ang mga pari ay may ginagawa sa templo na banal, na bawal gawin sa araw na iyon, gayon may hindi sila nagkakasala. Okay? Pag araw ng Sabbath, yung mga pari, nung panahon na iyon, pumapatay ng mga hayop, di ba yung sacrifice? Tapos binubuhat yon, nilalagay sa altar, sinusunog, sabi, yun ba? Violation yon, Kasi hindi ka pwede magbuhat ng mabigat pa sa ang binot mo, baka. O violation mo. Hindi, kasi nagsisilbi siya. So ano pong sinasabi na? Jesus is saying, maging practical ka. At ito, mensahe natin sa hapong ito. Pag nagbasa ka, you think. Meron ka bang ginagawa ngayon na parang naging ritual na lang, na mo pinapasaya mo si Lord, yung pala, naging kapalit na siya ng tunay na pananampalataya. Misa niya, nagdadasal. Makapagdasal lang, hindi na naiintindihan yung dinadasal. Diba? ano? Eh, nagdadasal. Nagdadasal ka ba? Ako, ang haba ako magdasal. Oh, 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 oh. <laughs> Wag Huwag niyong hahayaan yun. Always analyze. Sapagkat ang Panginoon ay laging sinasabi sa atin na iisipin niyo. Because God is a, is a thinking. ang Ang gusto ng Lord, nag-iisip ang kanyang mga tagasunod. At itong ginagawa ng mga pariseyo ay panlalansi. At napakagaling ng kanilang panlalansi. At ito hindi simpleng bagay sapagkat sa panahon ngayon, napakaraming reliyon. Minsan nga, yung mga ritual nila, kung ano-anong suot, pansin nyo? Kung anong titulo. Kung, puro ritual, hindi mo maintindihan. Sabi, ba't yung pastor sa inyo, naka-short sleeve? Hindi kayo naka-ganon, hindi kayo naka-abito. Wala kayong ganon. Pwede rin ano? Pwede ba yun? Pwede mo pabilin nung naka-ganon. Mm. Sabi ko nga sa misis ko, may nakita ako doon, nakita ko yung mama, mataba siya, nakalagay, most reverend, so and so. Sabi ko, most reverend. Wow. Ano, di ba may reverend? Reverend Juan de la Cruz, di ba? May nakita ako doon sa may alabang, tingnan nyo. Nakalagay, most reverend. Most. Di eh, pag nakita mo yun. Most eh, most eh. Pag reverend lang, reverend. I reverend you. Pag most, <laughs> Meron pa nga title, Most Worshipful. Oh, most Worshipful. Sapagkat si Satanas gusto niyan, balutan ng balutan ng ano, mga rikititos, kada daming mga abubot, mga nakapalda pa eh. ngayon, hindi ko naman siya kaya, kaya po ako ganto kasi hindi siya nakakatawa kasi nalalansi ang mga tao. gadising God is saying, pag-isipan niyo, pag sinabi ng pastor, sabihin mo, yung ba sinabi ni pastor, tama? Kaya sabi sa noble Bereans were seeing if what Paul said was true. So tingnan mo sa buhay mo. pag aralan mo ang Biblia at ito ay suriin. Sabi sa verse 6, sinasabi ko sa inyo, may isang naririto na higit na dakila kaysa templo. So sabi ni Jesus, pinapaliwanag ko sa inyo, alam kung bakit? Sapagkat Naririto ako na mas dakila ako sa templo. Ngayon ito is napakalaking proklamasyon sapagkat ang templo sa kanila ay ang sentro ng reliyon. Sabi niya, hindi, mas dakila ako sa templo. This is a claim to deity. Ito ang sinasabi ni Jesus, ako'y Diyos. Kaya yung ginagawa dito sa templo na ito, mas higit ako. So pwede kong ipaliwanag at ibahin at idiretso yan. At sabi sa verse 7, kung naunawaan lamang ninyo ang kahulugan ng mga salang ito, salitang ito, Habag ang nais ko at hindi ang inyong handog. Hindi sana ninyo hinahatulan ang walang ang walang sala. Ito, ito po napaka-importante. I desire mercy and not sacrifice. Ano ba ibig sabihin? Kasi ang reliyon nila noon punong-puno ng handog o yung sacrifice. Pag nagkasala ka, papatay ka ng ano mo, malaki kasalanan mo, papatay ka ng baka. Malaki yung kasalanan mo. Pag maliit lang, papatay ka ng kalapati. Pag malaking-malaki, papatay ka ng elepante tatalungin ka ng pariseyo, oh, Brother EJ, ba't ka nandito? Maghahandog ako ng handog para sa kasalanan ko. Anong gusto mo bilhin? Kalapate? Baka? Dinosaur? <laughs> Ang bigat siguro ng kasalanan mo. O, pag na mo na yung dinosaur, tapos na. Di ba? Sabi ni Lord, hindi ko kailangan yung dinosaur mo. Hindi ko kailangan yung handog mo. I don't need the sacrifice. Hindi ko kailangan yung pinitensya mo. Hindi ko kailangan yung tatlong ganyan dasal, limang ganyan dasal. Lang kailangan ko. Ano sabi niya? Habag. Ano yung habag? I want your heart. Ang gusto ko yung sinasabi sa Bible ng mga katuluan. I desire mercy. Imbis na sabi mo sa mga tao, Nako nagkasala ka. Sabi mo, hindi. Kumain ka na kasi nagugutom ka na eh. Pwede natin isang tabi na muna yung ritual. So Jesus goes for the heart. Kaya tayo mga Kristiyano, umiyak tayo sa Panginoon Lord, hindi ko maintindihan. Alam mo yung mga panalangin niyo, talagang in private saramo mo ilak mo yung pinto, Lord, paunawa mo sa akin yung sitwasyon ko. Ano ba talagang gusto mong gawin ko dito? Pero una mong gagawin sa mo, Lord, suriin mo yung puso ko kasi alam mo, pag isinuko mo kay Lord yung kasalanan mo, nagko-confess ka ng sin, nilinawin niya sa ang direksyon mo. Pero ang religion nagiging panakip, butas na lamang. Sabi nga ng dogs panakit reliyon. Pero ang sabi ni Lord, I want mercy, I want love, I want sacrifice. At yan ay ha sa Hosea 6.6. Sabi ni Lord, sapagkat wagas na pag-ibig ang nais ko, hindi handog, hindi ritual, not sacrifice. Pagkakilala sa Diyos, sa halip na handog, kilalanin mo ako, know me. Kaya dapat tayo, yung pagkagutom natin sa salita ng Diyos, ganong katindi. You must know your God through the Bible. Kaya nga sabi ni Moises kay Josue, gusto mong maging maayos ang buhay mo, meditate on God's word day and night. Naniniwala po ako na walang sitwasyon ng bawat isa sa atin dito na hindi mo malalagyan ng biblical principle. Kaya ang prayer ko ngayon, Lord, itong sitwasyon ko, ah, kapareho to no. This is the situation of your servant Daniel. Ganun ang mga panalangin ko yan. Lord, ito yung sitwasyon ni Daniel. Paano bang ginawa mo kay Daniel? Paano bang ginawa mo kay Paul? That's what God wants. Hindi yung mga ritual na pangkaraniwang nangyayari sa relihiyon na hindi gawa ng Diyos kung hindi lansi ng kalaban. Kaya itong ritual, ng Sabbath at mga ritual na gawang tao, iingatan mo, you go to Scripture. Sabi sa Matthew 9.13, Humayo kayo at unawain ang kahulugan nito. Habag ang nais ko at hindi ay inyong handog sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Kailan sinabi ni Jesus ito? Nung sinabi sa kanya ng mga pariseyo, bakit ka nakikisama sa mga prostitute? Bakit ka sumasama sa mga Tax collector, bakit ka sumasama sa mga masasama? Kasi sa kanila, pag ka, hindi ka dapat nakikisama sa mga taong makakasalanan. Sapagkat sila yung mga madudumi. Hindi ka tulad mo, malinis. Di ba? No, sabi niya, bakit ako hindi makikisama? Unawain niyo ang ibig sabihin nito. I desire mercy at hindi ritual. Reliyoso ka ba? Okay maging religyoso. Pero tanda mo, dapat hindi ka religyoso sa maling pamamaraan. At sabi sa last verse, ang anak ng tao ay siyang Panginoon ng araw pang mamahinga. Ito ay isa na naman proklamasyon. Ako yung Diyos, okay? I'm God, sabi ni Jesus. I am the Lord of the Sabbath. Ako ang naka-imbento ng Sabbath at iyan ay aking ipinaliliwanag sa inyo. This is an, an, is, an inescapable claim of deity. Kaya mula dito, gusto nang patayin si Jesus. Grabe to. Huwi na lang yan na yung aming pinakamatinding produkto. Ano? Kasi kumikita sila dyan sa sabat eh. Tapos ngayon sinasabi niya pa, Diyos siya. Kaya ito, yung reaksyon kay Jesus, patindi na lang patindi. At alam mo, pag ang reaction mo sa word, naman sabi ko, ilang reaction? Dalwa lang eh. You repent, or you hate, or you walk away. Ngayon, bago tayo magwakas, may babasahin ako sa inyong verse na kung saan itong ating pinag-aralan ngayon, ang konteksto. Narinig nyo na itong verse na to pero hindi nyo pa siguro malamang narinig na itong ating pinag-aralan, na itong pinabigat na mga ritual, pala ang konteksto nitong mga talatang ito. Sabi sa Mateo 1128 28-30, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha sa inyong pasanin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. That is a reference to the religious burden. Yung mga tao na gusto nang lumapit kay Jesus, akala nila lumalapit sila sa mga tuuhan ni Lord na mga parisi. Ah, gusto mo mamapalapit kay Lord? O, oh, ganito gawin mo ha? Uh, wag kang kakain ng itlog na ipinanganak sa sabat. Di diba? Alam niyo yun, di ba? Yung itlog na ipinanganak sa sabat, pag kinain mo yan, patay mo yung, yung nanay. Huwag ka ng sumabigat ng... Yung gano'n. Kaya ito po yung konteksyo ng Matthew. Alam niyo? Hindi gano'ng kabigat ang lumapit kay Lord. Sa akin. Kung nabibigatan na kayo, gusto niya na magsisi, ang dapat mo lang gawin, umiya ka at magsisi. Sapagkat magaan, magaan ang, ang aking inaalok na kapahingahan. Come to me, all you who are weary and heavy laden. Ano ibig sabihin yan? Yung sawang-sawa ka na sa kasalanan mo. Sawang-sawa ka na ba sa kasalanan mo? Alam niyo, si pastor, dating alcoholic, dating nagdadrag, sawang-sawa na ako. Eh. Kaya dumating yung panahon, Lord, sawang-sawa na po ako. At hindi ko kayang baguhin yung aking sarili. Ganong kabigat. Ito yung tinutukoy. Eko eh, sinabi sa akin ni Lord, agang tawagawin mo, EJ, ha? magsimba ka ng paluhod, ha? three times a week. Huwag ka maliligo pag sabat. Uh, yung mo, wag mo isusuot. Pag... Ang bigat, Lord! 600 laws! No, hindi ganun. You repent. Aminin mo ikay makasalanan at umiyak ka sa akin and I will give you rest. Kaya nakita mo yun lang sa ni Satanas. Napakadali. Yung nabibigatan, binigatan pa. So sabi niya dito, Come to me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Kaya alam mo mga Kristiyano, nagkakasala ka ba ba? Oo, pero salamat na lang, binabago ko ni Lord. Makikita mo yung parabang yung buntong hininga? Alam mo yung mga Kristiyan ngayon, pakinggan mo yung, yung salita nila pag pinag-uusapan yung trabaho ni Lord sa buhay nila. Ang description ko, buntong hininga eh. Yung, oo, oh, makasalanan ako, pero ang bait ni Lord. Parang hapong-hapo and yet may rest. Pag hindi ganyan lang ang, ang, ang relationship mo kay Lord, something's wrong. Something's wrong. Sabi niya, pasanin ninyo ang aking pamatok. Ano yung pamatok? Ang pamatok ko isa lang. Magsisi ka lang at tanggapin mo akong tagapagligtas. At sundin niyo niyo ang aking mga itinuturo sapagkat ako'y maamo. Hindi yung nagugutom ka, pipitas ka na lang sa palayan, isasabihin ko, lumabag ka, nagkasala ka na naman, napakawalang yamo. Hindi ako ganun, sabi niya. Ako'y maamo, mapagkumbabang loob, matatagpo ninyo sa akin ang kapahingahan, you will find rest for your souls, sapagkat madaling dali ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. For my yoke is easy and my burden is light. Kayo mga Kristiyano, alam niyo yan eh. Di ba si Lord, alam mo, na kailangan mong hatulan eh. Pero alam mo that the Lord is so kind to you. The Lord is so kind to you. At itong ating tinatawag na Sabbath, na hindi naman Sabbath kasi linggo, pumupunta tayo dito hindi para, Loko, sumimba ka kung hindi parurasahan ka ni Lord. Hindi na ganun. Hindi na to batas pumupunta tayo dito kasi Lord, thank you. Kumakalta kami sa iyo kasi grabe yung ginawa mo for us. Biro mo yun lang ginawa namin, ikaw na lahat ang sumagot. So today Sabbath is not anymore a burden. Ito'y araw na ng pamamahinga, pag, pag, pagpapasalamat sapagkat inako ni Lord ang ating dalahin. Nakuha niyo po ba? Kaya mag-iingat tayo kasi si Satan, gusto niyang bawiin yung ibinigay na sa atin ni Lord. Kahit mga Kristiyano minsan, nalalansi pa yan. At paano mag-iingat muli? You must meditate on God's Word Alamin ang katotohanan, the meaning, hermeneutics. Ibig sabihin nun, tingnan mo kung yung pastor, ipinapaliwanag niya yung totoong konteksto and get the meaning of it at yung aplikasyon nito. Merong isang uh, mama na nag-hitchhike. Alam niyo yung hitchhike? Nakikisakay gumagano sa Amerika, uso yan eh. Pag gumanong ka, may hihinto. Makikisakay ka. Hitchhike ang tawag na. Diyan sa Alabang, may gumagawa niya. Kalan nila mga Amerikano sila. Anyway, so meron daw isang mama, nag-hitchhike sa Amerika. May dala siyang mabigat na bag. Huminto yung isang sasakyan. Halika, sakay ka na. Mabigat yung dala mo. Di pag sakay niya, sabi nung tumakbo na sila, dala niya yung bag niya, nasa, sa kanyang lap. Ano, ano ba sa Tagalog yung lap? Sinapupunan. Nakandungan. Sabi nung mamang nagdadala, oh, bakit hindi mo ilagay yung mabigat man dinadala sa likod para hindi ka mabigatan? Sabi, sir, okay na po kahit nabibigatan no, ako, naman sa inyo. Sinakay niyo na nga ako, iisasakay e, ko pa itong bagahe sa inyo. Kaya ako na lang po magdadala nito. Nakuha mo, may mga kristyano ganun dahil sa mga ritual. Sinakay na sila ni Jesus, pero sabi nila, ako pa rin magdadala ng aking bagahe. No, you surrender everything to God. Hindi sasabihin ni Lord na, para maligtas ka, para sa kita, tanggapin mo ako bilang tagapagligtas, tsaka gagawin mo rin to. Hindi. Pag sinabi niya ililigtas kanya, lahat na. So lahat isusuko mo na sa kanya. Baba mo na yung maleta mo. Huwag mo nang kandungin yan. <laughs> lahat, you, you give everything to God. Lahat yan ay tatrabahohin ni Lord. Kahit yung mga paghihirap Lord, you take this also. Tulungan mo na rin ako dito, Lord. Lahat naman eh, uh, binibigay mo na sa akin. Eh. So napaka-importante katuruan po nito kasi yan ang lang silang kalaban. At habang nakikinig tayo sa salita ng Diyos, inisa-isa natin to. Mahahasa ang isip nyo. Mahahasa ang isip nyo na ma makinig. Ano ba yung sinabi dun sa talatang yung Be careful with that. Alam nyo, marami nagpipreach na ang, ganda ng sinasabi, ang daming pangako. Okay yun, pero sabi mo, saan sinabi sa Bible yan? Sa pagkadyan nadali ang mga Hudyo. O, oh, sabi sa Bible, uh, Ten Commandments, tapos in nila ng 600 times. At nauwi sila, hindi sa paglapit sa Diyos, kundi sa isang napakabigat na pamamaraan, na mali, na hindi naman tinatanggap ni Jesus. Kaya, mga kapatid, muli, sinasabi sa inyo, pag-pray niyo na lahat tayo dito magkaroon ng pagkagutom sa salita ng Diyos. Yan po ang totoo. Kung yung Bible eh hindi mo binabasa, hindi ka nagde-devotion, delikado ka. Delikado ka. Sapagkat the Word of God is like a double-edged sword. Ang salita ng Diyos ay parang tabak, na doble ang talim. gagait ka niyan. Ngayon, pag hindi ka, ang, ang gusto mo eh, imbis na magbasa ng Bible, nanonood ka ng soap opera. Ano? Uh, magbasa ka ng Bible ng five minutes, manonood ka ng soap opera, talagang gising na gising. Talaga namang, Hoy, uuwi na ako. O operahan ka pa. Wala, bukas na yan. Manonood pa ako ng Marimar. At saka ng, ano ba mga soap opera ngayon? Marimar, uh, Matanang Agila. Pero pagbabasa ng Bible eh, naku, delikado ka. Delikado ka. Kahit kristyano ka, malalansi ka. Grabe ang nangyari sa mga hudyo. Okay? Read your Bible, pray every day. Yan ang sikreto to the Christian life. Let's pray. Panginoon, salamat po sa araling ito. Lord, talaga pong alam namin na ang digmaan ay matindi. Huwag sana po kaming maging pabaya sapagkat ang sandata ay napakaliwanag na dapat naming pulutin at gamitin ang salita ng Diyos at ang pananalangin. Kung meron sa amin na isinasa walang bahala ang iyong mga kautusan at ang kapangyarihan ng pananalangin. Sana po, Panginoon, kami matuto. Disiplinahin namin ang aming sarili upang kami maging kaaya-aya sa iyong paningin. Sana tulo mo kami na hindi malansin ang kalaban na maging relihiyoso ngunit napakalayo naman sa puso ng Panginoon. Sapagat sa iyong katuruan, manggagaling Panginoon ng kapayapaan, ang gabay sa aming mga problema at ang kung pa paano haharapin ang aming mga sitwasyon. At paano namin mabibigyan ang aming pamilya sa basbas -bas ng iyong gabay. We love you, Lord, and we thank you for our church. May you bless each one of us. Sana, Panginoon, kami maging kaya-aya sa iyong paningin habang kami nabubuhay. At ikaw ay aming mapaglingkuran. Ito po ang aming samot na langin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin